Masayang araw po, mga ka-PL. Grabe. Matindi talaga ang pagnanasa ni Super Tamba ha? Na maging Prime Minister. Abay, biruin ho ninyo. Naglagak po ng bilyon-bilyong pondo sa iba't ibang ahensya, mga ka-PL, para gamitin dito sa sinusulong nilang tsa-tsa sa pamamagitan po ng politician initiative. Para nga naman malinis ang kanyang tanggapan at ang kanyang kamay, hindi niya po inilagak ang pondo sa sarili niyang tanggapan, kundi sa iba't ibang ahensya. Ngayon, kukunin na lang yon pagka kailangan ng gamitin. Utak-utak din, no? Grabe! Ganid talaga sa kapangyarihan to. Ayaw mo nang bumaba sa pwesto mo to? Gusto mo talagang maging Prime Minister? Aba, kung ipagpipilitan nyo ang People's Initiative, nako, taong bayan na talaga ang makakalaban ninyo. Hindi na mapipigilan ng taong bayan ang bibig nila, na ngayon ay nananahimik lang. Mag-ingat-ingat kayo to. Baka bigla kayong mapatalsik dyan. O eto po ang video, panoorin ho natin ang kaganapan kahapon sa isinagawang hearing po sa Senado, mga ka-PL. Naganda utal-utal po tuloy itong taga Dswd kasi hindi naman pala nila alam ang kanilang programa. Nagulat nga din po sila sa napakalaking pondong pumasok sa kanilang tanggapan. O eto, basahin ko muna. Sekretong pondo ni Super Tambaloslos, mga ka-PL and company. Ayan. Siyempre may mga branches of government din siya. Kasi nga, feeling niya Prime Minister na siya, hindi pa man din. And company na bisto sa pagdinig ng Senado kahapon. Ayan. Philippine Senate Commission on Elections at Department of Social Welfare and Development nadiskubre na mayroon palang 26.7 billion, mga ka-PL, itong tinatawag na AKAP Fund, na hindi ho alam ito ng DSWD. Meron palang AKAP. Akala ko pag-ibig. Hindi, labas ho yung pag-ibig. Tuloy ko. AKAP Fund ng DSWD. Ang pondong ito ay pangangasiwaan ng Office of Speaker Ferdinand Martin Romualdez at gagamitin o gagastusin ho para sa pagsasagawa ng People's Initiative o PI lamang. O di ba? Ganid sa kapangyarihan. Matindi ang pagnanasa na maging Prime Minister itong si Super Tamba, mga ka-PL. O ano tawag natin dyan? Sabihin lang, ay hindi man. Inilagay yung pondo dyan para sa pagtulong sa mga kababayan. Bakit hindi na lang ipaalam sa DSWD na ang pondong yan para sa itutulong sa ating mga kababayan? Bakit itinatago pa? Mismong DSWD nga, nagulat, may kaniri pala. Grabe ka talaga, Super Tamba. Super Tamba ka na ngayon. Hindi lang tamba, super na talaga. Grabe ka, ganit ka sa kapangyarihan, kang yawa ka. Ito pa. Inamin ng DSWD na wala silang ganitong programa. Kita nyo na, wala. At wala rin silang alam tungkol sa pondong ito ng gobyerno na inilaan sa naturang ahensya ng pamahalaan. Wala kaming alam dyan. May ganyan palang programa. At may ganyan palang kalaking pondo. Saan ang galing yung pondo?
Eh di sa Kamara, sino ang Panginoon sa Kamara? Walang iba kundi si Tamba. Sila man po ang magre-release ng pondo. Hindi ang Pangulo, hindi ang Senado, kundi ang Speaker. Sa kanila po manggagaling ang pondo. May kapangyarihan ho sila dyan. Kita nyo na? Para malinis yung kamay niya, lagay ko to sa DSWD. Lagay ko to doon sa isa. Lagay ko pa rin sa isa. Para pagka nagkabukingan, ang tanggapan ko malinis. Pangalan ko hindi madadawit. Sila, bahala sila. Di ba? Utak mo, purol pa rin. Hindi mo na inisip, lahat ng pondo dadaan sa tanggapan mo. Tanga mo rin eh. Ito pa. Mismong mga senador ng Republika ang nagsabi na kahapon lang nila nadiskubre ang pondong isiningit ng House of Representatives of the Philippines na itinago sa ilalim ng DSWD upang magamit sa PI. Tamba. Super Tamba. Kita nyo na paano ho nila pinagluloko tayong mga nandito po sa pinakamababang uring nilalang sa ating bansa. Nagawa nga nilang lokohin ang Senado. Tayo pa kaya? Sino man po tayo sa kanila? Nakita nyo na. Nabudol na po tayo nung una. Magpapabudol pa ba tayo ngayon, mga ka-PL? Kita nyo na yung kasakiman sa kapangyarihan ng animal na yan. Ito na yung video. Pasensya na't natagalan ho talaga. Dahil kailangan ko po itong basahin para mas madali na po ninyong maunawaan. At ito naman po ang nangyari kahapon sa pagdinig. Ito na po. Gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa akap. At mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig. Pero may bilin dito sa text, all soft projects, including AKAP, must go through the office of the Speaker. AKAP, AIX, TUPAD, MAIP for the PI and other efforts. Yes, Chair, Senator JB, ako rin please. medyo naging curious sa AKAP. Ngayon ko lang narinig eh. No? Siguro can ask the SWD, what is this program about? Is it just between the House and... kasi wala ho kami sa Senate na alam niyan eh. So is it with the SWD and the House of Representatives, yung program? Thank you, Madam Chair. Madam Chair, ACAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as it is provided Yes, in Yusek line Di Mapuro, item. I understand that it's under the DSWD budget. If you recall, in the Senate, I handle the DSWD budget, but like the COMELEC's mysterious addition of 12 billion, this 26.7 billion in the budget of the DSWD is alien to me. Yes. Madam Chair, if this WD declares that is foreign to them, saan lang galing ang budget? Baligtad na pala ang budgeting process natin. Ang Kongreso na mag-decide kung anong project implement ninyo. Hindi pala kayo nag-request sa Congress na project na pupunuhan, program na pupunuhan. Baligtad eh. Madam Chair, it is not an exclusive project or program for Congress. It will be regular program, but it is technically foreign in the sense that it has no guidelines yet. Yes, Yusek So Di it does not Mapuro, did you exist request as a for this program. project? Was it in the NAP? It was not. No. There we go. Yes. Do we allot sums of money, enormous sums of money such as this, almost 27 billion, for a project or a program that is undefined, unnamed, unfamiliar, with no guidelines whatsoever, with no target beneficiaries, and is just left open?
Is this the usual practice in the DSWD? Not necessarily a usual practice Not in the necessarily. DSWD. So sometimes DSWD has these magical projects that no one has ever heard of before. We don't create magical projects, Madam Chair. These are But part when of is the it GAA. necessary? You said not necessarily. So there are times when it is necessary to invent projects? There are times when there are necessary projects to Yes, you have QRF and you have all kinds of emergency Yes. assistance. I'm very familiar. Why do you have to invent ACAP? ACAP is not invented. I But you believe just said that guidelines and purposes had not been established. yes, guidelines have to go through proper policy procedures. So Pero it's not linagyan na ng invented out pera, of the walang air. nakakaintindi kung paano gagawin, kung kanino ibibigay. Walang kaplano-plano pero may pera na. Madam Chair, there are programs that are provided by the GAA for NGAs to implement. But before we Yes, do with all implement, due we have respect, to... USEC, that is not the usual budget process we're familiar with. There's always a very well-defined project or program before a line item magically appears in the GAA. It's fought over, debated, and discussed very, very thoroughly in the subcommittees as well as the plenary. This wasn't. Madam Chair, we are currently creating the guidelines, and we would be happy to share with... Parang baliktad naman yata yung buhay natin. Ngayon mag-iimbento ng dahilan, magdi-design ng project, pupunteriya yung mga beneficiary. Pero in the meantime, linagyan muna ng bilyon-bilyon. Yan na ba talaga ang patakaran ng DSWD? Madam Chair, for programs that are intended for poor, vulnerable, and disadvantaged, we welcome, obviously, more programs, and we would be grateful to be able to implement these other programs. Yeah, I'm familiar with your mandate, but nothing in your mandate indicates that you should be inventing projects and that you are exempt from usual budgetary study and procedure. I'm sorry. Madam Chair, kaya siguro nagkaganon dahil hindi talaga sa kanila yung programa na yan. Gagawa lang sila ngayon. Oh, hindi talaga sa kanila. With due respect lang, in fairness to Yusek Di Maporo, bago nga yan sa kanya. Sabi nga niya, foreign eh. Hindi niya alam. So, huwag ka mag-alala. We are not faulting you for that. Kaya we are just investigating dahil the usual mangyari is meron ng bahay yung pondo, like AX. Kung sisingit man yung meron mang intervention dyan during the BICAM, ang lower house at saka upper house, the most that they can do is siguro dagdagan yung amount ng AX na yan. Pero may bahay na yan. Pero yung gagawa ng bagong bahay dyan during the BICAM, I don't know how feasible is that. Kaya nga sabi ng aming chairman, it's very magical. Kayo mismo, WD, hindi nyo alam na, uy, boom, may teka. akap pala na ganito kalaki. Totoo, may nabasa lang ako bigla, o naalala ko lang bigla. Sabi ni Yusek Mapuro, hindi kita inaaway wag mo ipagtanggol yung AKAP pag hindi mo alam, kasi lahat kami hindi alam. Kahit sinasabi ng DSWD, wala silang alam tungkol sa guidelines, foreign itong project, at linagay lang dyan, nasa press release, yung ACAP will provide 5,000 cash payment to 12 million poor households. Are you aware of that? Yeah, I've read those press releases, But isn't Madam this a mere Chair. duplication of so many programs already initiated by previous administrations, the 4Ps and then the AIX, the never-ending ayuda, SAP 1, SAP 2, walang katapusan to. So this is hardly a guideline. Pero ang liwanag na, nangako na, 5,000 sa Madam Chair, 12 million households. Baka hindi mo alam. Madam Chair, I cannot confirm whether those are the numbers that are decided on, as we don't have any guidelines yet. Pamaskong handog to lumabas sa PNA December 27.
Well, for our Christmas programs, or we don't have ACAP in or any of our Christmas programs, I can say that definitively. But with regard to any pronouncements of how ACAP will be implemented and what amounts will be provided through ACAP, we don't have guidelines for that yet, Madam Sige, Chair. Yusek, ganito na lang, magtulungan na lang tayo. Alamin natin ang mga detalye nitong programang to, pare-pareho kami ni Senator Bato, ni Senator DB, Senator Risa. Nagugulat po kami kung saan to galing at ano ibig sabihin. Yes po, Madam Chair. And I'd also like to say that we are very open to many innovations and new programs in DSWD. And it is a new thing where we create something new. Madam Chair, just to add. Okay lang yan, okay lang. I'm not gonna fight with you over that, but that's completely inaccurate and untrue. Okay, Senator Bato, please. Pagkuha ko lang kay Yusek na walang problema. Wala kang problema dito sa amin. Huwag kang mag-alala. Ang Huwag amin kang lang talaga mag-alala. is, nagulat lang kami sa Senado. AKAP. Hindi namin nakita yan sa, kahit na ilang araw mo pag-aralan yung NEP, kahit ilang araw mo pag-aralan yung GAB, hanggang sa kwan, hindi mo talaga makita yan. Nagulat na lang kami ngayon na may ganyan pala. Ikaw nga, nagulat ka eh. Sa inyong departamento yan. Okay lang, pareho tayong nagulat ngayon. A happy Huwag kang surprise, mag-alala. Senator Bato, Madam Chair. A happy surprise because it will help the disadvantaged Yeah. at the end of the day. Hindi, walang problema yan. Hindi, okay lang yan. Kung mapunta Okay. sa taong bayan yan, importante yan. Okay ako, walang problema. Yung nga lang, siguruhin ninyo ha, dahil ang PNP ngayon, nagbabantay na pag mag-release kayo, na babawasan na naman yung pera. Narinig nyo na. Mainit na pinagtatalunan. Itinanggi. Hindi na itinanggi. Nagulat pa ang DSWD na meron palang ganito. Mga kababayan, mga ka-PL, tandaan ho natin, minsan na ho tayong nabudol. Huwag ho tayong magpabudol. Kung oras na kinakailangan magsalita na po ang taong bayan, gawin ho natin para tigilan ho nila yang isinusulong nilang tsa-tsa sa pamamagitan nitong People's Initiative. Walang problema sa tsa-tsa. Okay tayo dyan. Basta economic provision lang sana ang aamyendahan nila. Walang political provision na mangyari magpapalawig po ng kanilang termino. Yan, baka maging Prime Minister pa, naloko na. Paki-comment lang po ang mga masasabi nyo tungkol dito sa pinanood natin video. Hanggang dito lang, maraming salamat, mag-iingat kayong lagi, at higit sa lahat, mahalin po natin ang Pilipinas. Be blessed.